ready na para ibigay natin ang sorpresa natin kay Brenda mula sa Brengie Officials. Yan. Mula sa PNP. So, this is for you. Sabi niya kanina, hiningal ako kasi tumakbo ako eh. So, ang sabi niya, gusto niya rin daw ng ganito. So, mukhang nakatunog talaga siya. Tingnan natin ano magiging reaction niya. Let's go. Alin? Tapon ko na si BG. Yung? Gusto mo yung ganyan kalaki. Yan ang gusto. Bye-bye, me! Merry Christmas! Merry Christmas! Kaya ako na lang pinagano mo, mag-vlog ko pa yan. Iniintay kita, kinakalamit kita kanina pa. Hindi mo talaga ako magets eh. Si Mami kasi nagkukwento na sila. Si Mami. Kaya sabi ko, hala, mabubuking na tayo. Vlog ko na yan. Sana yun. Sorry. May papagawa ako sa'yo. May papagawa ako sa'yo. Mamaya ko ikukwento. Yan na siya. Merry Christmas. Ako to rin. Anak ni Raya mula sa PNT and the Brengie Officials. PNT. Ha? Yung nabuko ba? Oh, ito yung nabuo kagabi. Ang pangalan nito si... Ayan, anong pangalan yan? Blue Brenda. Si Snow. Tapos Si ito. Radio. Si Snow tsaka si... Pula, si Pula. Di ba? Merry Christmas. Thank you. Sabi ko, parang alakas talaga makatunog ni Brenda. Hindi niya alam. Pero sabi mo kasi, nung gusto ko rin ng ganyan, bibili nga ako Sinabi ng ko na sa ganyan. kanya, Sabi ko kasi, bibili kami ng ganito. may anak ganyan ka namin. din na. Sabi ko, may ganyan ka din na. O, sinabi niya kasi, sabi ko, may Wala ganyan. naman eh. Sabi ko, basta meron ka niya. Alam mo bang maganito? Oo, sinabi na sa kanya. Sabi ko, dapat, Dapat na vlog. hindi kasi dapat ako susundo sa kanya, di ba? Tapos ito dapat talaga bit-bit namin. Tapos sabi mo susunod ako, sasama ako. Hala, paano ko to haharangin si bakla? Hindi ako susundo kung kayo ang susundo Oo, eh. kaya nga. Wala kasi susundo dito, kawawa naman. May baga na ako, baby. Sorry, BG. Chuchay, nagtatampo. Chuchay. Hala, si Chuchay, oh. Chuchay. Tatampo si Chucha. Ganda. Di ba? Nagpunta ako ng Balingasag. Mami, sige na, share ko na lang yung Dalawa yan. Sabi nila, gusto ko yung isa pa. So, bumili pa kami yung isa. Yung isa na kay Aliling na. So, yung isa sa'yo yan. Sa inyo yan. Oh, Merry Christmas. Meron ba kayong Christmas wish para sa isa't isa? Yung Christmas wish ko, yung sana magtagal pa kami ng matagal. So sana walang mabago sa pagmamahalan namin. Nagbago na. Ako, ngayon, mas lalo ko na-prove na palalim na ng palalim yung mga love. Ngayon, mas lalo kong na-prove sa mga nangyari na, syempre, meron din kami mga pagtatalo talaga kasi syempre, di ba, never kami nag-away dahil sa selos, never kami nag-away dahil sa mga bagay na third party. Nag-aaway kami kasi inaaway ko siya dahil sa masyado ko siyang binabago into a mature person na 20 pa naman siya. Masyado akong maraming gusto na mangyari niya pero hindi pala ganun kaano. So nagtatalo kami kasi gusto ko siyang maging ganito, gusto ko siyang maging ganito kasi gusto ko mag-grow na. So, parang nagiging controlling ka. Oo, parang minsan feeling ko nasasakal ko siya kasi pero alam niya hindi talaga para sa akin at saka hindi lang para sa relasyon namin kundi para sa sarili niya, sa future niya. Siguro kasi andun ako sa point na parang seryoso ako at saka hindi ko yung papilab na magjojowa lang. Gusto ko yung mag-grow. Makilig lang. Nakita ko siya nag-grow. Masyado akong rush masyado so dapat pala unti-unti. And then yun lang pinagtatampuhan namin. And then from that, mas lalong nagiging buo kami. Tapos palalim ng palalim yung mga nangyayari. Tapos, ayun na, sa sobrang lalim kagabi, ito nabuo na. Namula. Medyo malalim yung inabot, so malaki yung lumabas. So, ang laki nito. And my wish for him is, sa aming dalawa, siguro mas lalong mag-grow yung relasyon namin kung ano man saan kami abutin. Siyempre, kung ako, mafe-feel ko talaga ngayon na talagang pure and genuine talaga yung love ko sa kanya. And
hindi natin alam kung hanggang kailan yung sa partnership namin, yung pagsasama namin kasi 'di ba kasi ng Jaden nga buo naman talaga, nagmamahalan talaga sila pero nawala din kasi meron talaga napanandalian lang talaga kahit sabihin natin na real yun talaga yung feelings nila. So ngayon hanggang ngayon ini-enjoy ko muna at feel ko muna yung kung anong meron kami and wish ko is kung ano meron kami ngayon hindi para mawala, kumbaga kung mabuo man siya ng mabuo tas magtagal, mas swerte ako. Pero kung hindi, ang importante sana maging hindi kami mag-away sa mga walang kwentang bagay lang tsaka yung talagang mag-aaway lang pero wag muna maghiwalay. Dumadating ka ba sa punto, Gio, na parang napipikon ka na or dahil gusto mo nang umayo dahil sa mga sinasabi niya sa'yo? Sakto lang, kasi minsan din kasi, di ba, syempre tayo, tao lang din tayo, nakakaramdam din tayo ng... Umay. Nang inis ng pikon. Umay siya sa akin. And yun yung term. Yeah. Given naman yun kasi magkarelasyon kayo, so it's okay. So napipikon ka rin talaga. Okay. Pero okay lang naman kasi para din naman sa akin yun. Na-realize ko lang ng bandang huli na oo nga, para din naman sa akin yun. Para din sa ika-grow ko din. Yun. Tsaka hindi naman ako nagkikipag-away sa kaya nga kami nag-aaway kasi walang kwenta talagang bagay talagang nag-aaway namin. Sabi niya maliit siya na bagay pero sobrang laking impact sa buhay niya pag ginawa niya. So siguro ngayon mas inayaan ko na lang kasi sabi ko siguro hindi mo pwedeng baguhin yung tao ng ganun kabilis tsaka kung ano at kung sino siya na lumaki. Siguro mababago yun unti-unti at siya hindi naman siguro andito ako to guide, to be nasa likod lang niya pero hindi para ako ang maging dahilan para magbago siya. So magbabago siya in time pag na-realize din niya choice niya rin. yun kasi makikita rin niya yung mga tao magbabago sa kanya pag hindi talaga niya ginawa, di ba? Kung patuloy siya maging ganyan. So ayun, so far okay naman tsaka ako na lang mag-a-adjust. Manahimik na lang yung bibig ko kasi ina-atake ako ng high blood. Aminado ka palang bungangera. Nagger. Ano ba talaga ako? Kilala niyo ako kung gaano Correct, ako sa correct. friend. Okay. Parang sabi ko, bakit ako kaya kong gawin, bakit ikaw Okay, hindi? Okay, this Christmas, since magkasama kayo, first Christmas ever together, tama? first time Okay, jowa. anong ini-expect mo, Gio, since nandito ka sa family niya for this season, itong Christmas, nakasama mo si Brenda? Syempre yung hindi masaya kami na magkasama kami sa Pasko kasi ngayon lang din ako papasko ng may karelasyon din. Okay. So, hindi umaabot ng Christmas? Siya lang. Saka ngayon lang siya magpapasko na wala ang pamilya niya. Wala ako sa pamilya ko. Hindi kayo magkasama. So, Pero naiintindihan naman nila. talaga nakasupport din sila. Support. Ikaw, ano yung expect mo dito sa experience na kasama si Gio? This time, naiiba rin. First time ko rin siguro first time ko maputukan ngayong Pasko. kasi magpasko, di ba? Wala naman talaga kasi syempre, di ba? Ngayon lang din ako inabot ng Pasko na may jowa. May jowa. Kasi last year, meron akong Pasko sana jowa kaso nasa loob ako ng PBB. So, we haven't celebrated our sa labas na Together. kasama. Never pa. Ngayon pa lang din ako magkakaroon ng jowa sa Pasko. So, ina-expect ko talaga na bongga yung, Iba yung feeling. alam yung pag Happy New Year talaga yung putukan, ganon. Sa hindi naman New Year ang sa akin, Christmas eh. Parang mala New Year nga. Siyempre, advance natin, di ba? Alis ka, di ba? Kailangan yung, kung pwede nga lang, yung Valentine's yung celebration eh. First time ko mag-celebrate at saka hindi ko alam paano i-handle kung anong meron. Kasi kung gusto namin maging masaya, pero siyempre ang pagiging masaya is subjective naman. Hindi natin, different tayo ng perception ng happiness. Kumbaga, siguro pero sabi ko nga di ba, first time ko magkaroon ng jowa sa Pasko. So happy na ako doon, yun pa lang. Happy na ako doon. Kung happy kayo sa isa't isa ngayon sa celebrate ng Pasko, paano niyo siya i-describe? I mean, sa pamamagitan ba ng paputok, ng isang pagkain, ng yung yakap mo, ganun. So, paano mo siya ma-describe? Siguro yung nawala na ako, ikaw muna. Ako wala talaga. Basta katabi ko Basta lang masaya. sa Pasko. Gusto lang namin, magkasama lang kami sa Pasko, masaya na kami ng dalawa. Merry Christmas. Hindi talaga, gusto ko lang talaga may kayakap ako. Okay na sa akin kahit wala na siya, bisa meron na ako. Wala ko, kaya kabin mo, hindi naman pala. Hindi, at least meron na to eh. Ikaw kasi, bahala ka. Kahit maghanap ka na dyan ng mayayakap mo sa meron na. Ayun! Namin yun. Bago Dito na agad. sa akin. Bago agad yung mukha.
Hindi, kasi andyan naman si BG din naman. So, Ay, si BG nga pala. andyan na sa likod. Ito si BG, ah. Sige na, Ang tari ng scarf ni BG. Yung banig. Ay, yung ano, kulambo. Hindi kasi mahilig sa Colombo. Ito Yan. naman. Anyway, Merry Christmas ulit sa inyong dalawa. And yung gift na yan is from PNT and the Brengy officials. Anong Ayan. PNT? Sila yung mga taong sabihin na natin, mas gusto pa rin naman natin yung sikreto rin sa PNT. na nagsusuporta sa inyong dalawa. PNT and Brengy officials. Thank you po. Thank you so much sa inyo guys. Nagkaroon ulit kami ng anak. Oh my God. Sa araw-araw na lang yata na magagat. 9 days ka dito, no? Kawawa naman yung friend ko, mukhang magpapaltos talaga. Oo, grabe. 4 na putok to. Merry Sa Christmas! totoo lang, hirap na hirap akong umurna ngayon. Grabe. Parang may sugat talaga naman. O baka naman pwede makingin isang kiss together. Merry Christmas. No, private. Oh? Sige na, Merry Christmas. Thank you. Uwi na nga ako. Naparinig. Ang sarap. Sana lahat. Sana all. It's DJ.